Hello po sa lahat. Ngayon guys, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-join channel, yung membership, gamit po ang iPhone. So, kung nandito po tayo sa chat box, i-click lang po natin yung X para ma-close po natin yung chat box. Tapos pindutin natin yung channel icon, nung channel na pinapanood natin yung kanyang live stream. Pag napindot po natin yan, mapupunta po yan agad sa channel home ng ina-attendan nating channel. Halimbawa po kay Ma'am Inday Sunya. Tapos i-click po natin yung tatlong dots. Pag na-i-click po natin yan, lalabas po yung share na option sa baba. So i-click lang po natin yung share. Tapos pag napindot natin yan, copy link. Ayan, i-copy link lang po natin. So pag nakopya na po natin yung link, ayan, puntahan po natin, magbubukas po tayo ng browser or halimbawa po ay Google Chrome. So puntahan natin sa Google Chrome. Ayan, tapos i-paste lang po natin yung nakopya nating channel link. Ayan, i-paste po natin. Pagka-paste po, mayroon pa tayong idagdag niyan. Ayan, paste. Ayan, na-paste na natin. So, puntahan natin yung join button bali niya. So, ang gagawin po natin, magdagdag po tayo ng /join. So, yung channel link, dagdagan natin ng /join. Pupunta po yan sa join button bale, parang nag-click din tayo ng join button niya. So pag enter natin yan, yung i-click lang po natin sa keyboard natin sa ating cellphone, yung sa baba, go. Pindutin natin yung go. Papasok po yan dito sa membership page ng channel kung saan gusto nating magpa-member. I-scroll down lang po natin. So andyan po sa first level, nandyan po yung badges and stickers na available. Tapos mag-scroll down pa tayo, makita natin yung pangalawang level at iba pa. At halimbawa, mag-join tayo sa pangalawang level, i-click lang po natin yan. Ayan, pupunta po yan sa pagbabayad. So, ikukumplituhin pa natin. Maglalagay pa dyan na complete your purchase. So, dito, ilalagay po natin yung ating modes of payment, yung GCash or yung cards. So kung card po yung ginagamit natin, input po natin yung 3 numbers ng ating security code. Ayan, pag na-input po natin, click lang po yung buy. Ayan, pag na-complete po natin yung ating purchase. Pag kumpleto na, ayan, welcome, may pa-welcome dyan. Tapos na-unlock na po natin yung perks ng pagiging member natin sa isang channel. Tapos pindutin po natin yung sa baba, see perks. Makikita pa natin lahat-lahat kung ano yung perks na nakuha natin bilang member. Ayan, tapos na, balikan natin yung live stream. So, open natin yung YouTube app. Buksan natin ulit yung live stream na kung saan tayo nag-a-attend. Ayan, pagbukas, ayan, may harang. Tapos makikita natin nandun na. Naka-flex na yung membership natin, kulay green. Yung pa-welcome sa pagiging new member. At dahil member na tayo, pwede na po tayong makagamit sa members only stickers or yung emojis. Kaya i-click lang po natin yan, yung smiley icon, tapos pipili tayo ng mga stickers na isi-send natin. At mapapansin din natin na yung ating channel name ay kulay green na rin siya at may badge sa dulo. Kaya yan po yung symbol na o palatandaan na tayo po ay member na ng isang channel. Ayan, ganyan lang po kadali guys ang mapamember gamit ang iPhone or iba pang phone. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag niyo pong kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe.